Alit kami ng background. Parang hindi ata nakatambay. Lagi mag-video, malagdag kayo sa kanal. Sige lang, tuloy lang. Tuloy lang ang laban. Ganito lang tayo, simple lang. Palit lang tayo ng background. Eh, punit-punit na yung luma. Partida pa, kaliwa ko ba yan? Hindi ka tayo base lang ngayon ba? Yan. Ayusin mo kayo, smile ka. Yan. Tawa, huwag yung takpan yung ngipin. Ayoko nga. Okay, dito na kami. Okay, dito na kami sa site. Ah. Mabigayan. Papalit lang kami ng background. Pero magkabit na rin kami ng tagli. Yung cancer kakabit na namin. Yung background yan, luma na kasi yan eh. Gutay-gutay na, papalitan namin yan bago. Dito sa Mapulan Lupa. Yan yung background niya, no? Lumang background. Bababa namin siya, yan. Papalitan namin ng bago kasi hindi na pwede, gutay-gutay na yan. Tingnan mo naman itsura niya. Para na siyang lanot. Background yun dito sa cancer na luna namin. Siya. Ito, kabit naman namin to. Kabit namin to. Lapit to. Sa ipababa. Hintay na lang yan. Mabitawan yung lubid sa taas. Yan siya. Bababa na. Bababa na siya. Yan. Binaba na yung lumang background. Sira-sira na kasi yan eh, basura na. Kalapag muna dyan sa ibabaw ng steel matting. Yan na, nakalapag na siya. Tapos iakit naman ngayon yung bagong ipapalit. Ayan mga kaibigan, nakakabit na rin namin sa wakas kasi kanina medyo mahangin, patikit ito. Ayan, chipo yung pabila namin pataas. Ngayon okay na, pinatali na namin siya sa alam, tali na namin. Ito siya, cancer part release cancer. Background tong isa na kinabit namin, pinalitan namin yung bagong background. Yan. Tapos lipat naman kami dun sa kabila. Oh. Yan yung kabila. Pagkatapos dito na magtali namin sa cancer part release. Gutay-gutay na to. Talagang di na pwede to. Basura. Basura na to. Punit-punit na to eh. Punit.
disconnect na to. Yan, ito yung pinalit namin background sa taas. Yan yung bago namin kinabit yan sa taas. Bago yan kinabit namin. Pinalitan namin ng yung luma. Ito yung luma. Yan. Ito yung siya. Yan. Okay. Mamaya pakita namin yung kinabit namin kanina, yung cancer party list. Ayan mga guys, mga kaibigan. Yan yung kinabit namin kanina na medyo dikit. Medyo matagalan kami pag-angat. Siguro nasa mga 20 minutes siguro namin na isampayan dahil dikit sa hangin. Yan, tapos lipat naman kami doon. Yan, kakabit naman namin to yung isa. Tapos may dalawa pang site na aming pupuntahan sa Paso de Blas Talyer. Ayan, okay na. Nakatali na yung ilalim lahat, pati sa gitagiliran. Nakatali na, okay na. Tapos na. Lipat naman kami sa kabila. Ayan. Okay, yan. Tapos na. Mamaya pakita ko yung harap. Kung anong loan na ito. Yan mga kaibigan. Yan. Ito yung harap na kinabit namin kanina. Ito yun. Siya. Yung isa. Tapos ito naman isa. Dalawa yung kinabit namin. Buti ngayon hindi masyado mahangin. Kami sa kabilang side. Dalawang side pa yun doon. Yung isa sa may talyer po. Yung isa dun sa dating kapitan o kagawad ba yun. Doon sa rooftop. Okay. Tara, samahan nyo kami na pupunta na kami sa kabilang side. Yan, pinalit namin yung background na isa. Bagong background na yan sa kabila. Takip lang ng cancer yan. Yan, okay. Madilim. Okay guys, pasakay na kami ng aming service. Yun yung aming service, oh. Ang aming service. Kaani, mga convict, mga ano pa yung ibang... Bukas wala yan, huwag kang magdala. Ganun pa yun. Huwag ka ulit magdala bukas. Oo, magdala ko. Talino yung statang orlay. Padala sa mga kasama. Kaya... Ayos ng tiguang na to. Kay may mga ayo ng tubig, may manghingi ng tubig. May pinagmumugan pala yung galon. May kanin. Okay. Yan naman ang aming kakabit sa kabila. Dalawa yan magkabila. Tara, samahan niyo ako. Ano yung sila? Laban walang tari? Walang tari. Wala na mataya ng talaga. Laban naman. Baitan. Ilang kilo yan, Rick? Mga 3 kiluhin. Laki ah. Kaya ang pakinggan mo dyan, ang paglaban, lako. Okay din, dito na kami sa taas. Sa rooftop. Paso de Blas. Dito. Dating kagawad. Yan. Yan naman yung kakabit namin, dalawa. Okay. Tara. Ayan, okay na. Tapos na nakabit na namin yung dalawang lona, tarpaulin. Kabila, mahangin, dikit kasi siya. Kaya medyo natagalan kami mag-install na lona. Yan, lipat naman kami doon sa kabila. Sa talyer. Nadikit lang kasi mahangin kaya mahangin na. Alas 10. Okay na. Ayan yung aming kinabit. Madikit siya, flat to flat sa billboard. Yeah, medyo na tagalan ng pag-install niya dahil mahangin na, padikit. Yung isa naman palubo yung isa.
Pero okay na siya na tali na nakabit na siya ng mais. Kung tatalon dyan ha. Uy, kung tatalon dyan. Okay, tara. Doon naman sa kabila. Lipat kami. Tara, samahan niyo ako. Samahan niyo kami sa kabila.